marami kaming nakikitang nagtatali ng kambing sa pastulan. Ito yung paboritong paraan ng pagpapakain ng mga goat farmers na iilan lang ang inaalagaan. Dito sa video na ito, ka-sideline, tatalakayin natin ang mailang-ilang bagay bago kayo magtali ng inyong kambing sa pastulan. Mag-subscribe na dito sa ating channel na sideline.ph. Bisitahin nyo rin kami sa aming Shopee at Lazada. I-download lang ang app, i-search at i-type ang Mangkay Agri-Ventures at pwede na kayong mag-order. I-follow at i-message nyo rin kami sa aming Facebook page na sideline.pinas. At ka-sideline, join na sa ating official Facebook group na Kamali. Safety first. Sa pagtatali ng kambing, importante na mapanatiling ligtas ang ating alagang kambing. Hindi pwede yung pagkakatali na nakakasakal at yung tali na nagiging dahilan para mapulupot ang katawan o anumang parte ng ating alaga. That's right! Ipapakita namin yan sa aming future shorts ka-sideline. Maraming paraan para gumawa ng tamang knot sa leeg ng ating alaga. Kung hindi kayo marunong magtali, ay makakatulong na magpaturo sa kung sino mang nag-aalaga ng kambing o kaya naman ng kalabaw. Ka-sideline, tignan din ang mga puno sa tabi ng inyong pagtatalian. Maaari kasing maging dahilan para mabigti ang inyong kambing na pinakamamahal. Importante din ang tamang haba ng inyong tali. Ang karaniwang haba ay nasa 10 to 20 feet. Kung 20 feet ang haba, ang sakop ng inyong kambing ay nasa 117 metro kwadrado. Ang tanong ngayon ka-sideline, supisyente na ba ang damong makakain ng inyong kambing sa ganito kalawak? Gaano karaming damo sa kada metrong haba ng tali? Base sa mga nakaraan naming data, kung ang haba ng damo ay nasa 1 metro, ang makukuhang damo kada 1.44 metro kwadrado ay 5 kilograms. Ang problema, hindi yan malamang ang palaging makikita natin sa pastulan. Oh, no! Ipagpalagay nating 1 foot lang ang taas ng damo, kaya ang tansya namin ka-sideline base sa aming mathematics ay 1.15 kilograms o 1 kilogram ang makukuha sa kada metro kwadradong damo sa pastulan. Ang ibig sabihin niyan ka-sideline, ang 10 feet ay supisyente na at lalong ganoon din ang 20 feet. Ang 10 feet na haba ay makakapagbigay na sa kambing mo ng 20 plus na kilograms na damo. Alright. Ang 20 feet naman ay pwede nang makakuha ng 93 kilograms. Bago kayo mag-celebrate ka-sideline, ang assumption namin ay base sa damo na umaabot ng 1 to 2 feet ang taas. Kung ang pastulan ay manipis, papayat ang inyong kambing kahit napakahaba pa ng tali nito. Pwede bang mas maikli ang tali? Ang kambing ay selective. Hindi naman kada damong makita ay pipiliin nito. Sa pastulan, iba-ibang klasing damo ang makikita kaya maaring maapektuhan ang kalidad ng pakaing damo. Bigyan natin ng supisyenteng lawak ng damo ang ating mga alaga para naman hindi sila mamayat. Ang 10 feet ay ang pinakamaikling haba para sa inyong mga kambing. Lagi nating pipiliin ang lugar kung saan sila itatali. Dapat yung hitik sa damo. Parehas na lugar na pinagpapastulan. Ka-sideline, hindi rin po pwedeng parehas na lang lagi ang lugar ng pagpapastulan at pagtatalian. Ang resulta ng paulit-ulit na pagtatali sa isang lugar ay
pagtatae. Ka-sideline, panatilihin nating maganda ang ating deworming program. Huwag itatali ang mga bisero. Alam namin ka-sideline na malilikot ang mga bisero, pero hindi advisable ang pagtatali ng mga bisero sapagkat may stress lang lalo ito, lalo na kung malayo sa kanilang nanay. Mas mabuti pang ipagsakati na muna ito at iwanan muna sa silong para hindi nyo aalalahanin at pwedeng mawala o kaya naman makasira ng mga pananim sa tabi-tabi. Oh no! 70-30 dapat ang pakain. Para mapanatiling malusog ang ating mga kambing, 70% na ipapakain dapat ay damo at 30% naman legumbre. Ang ibig sabihin niyan ka-sideline, kapag kinuha mo na ang inyong kambing galing sa pastulan, dapat ay pakainin mo pa rin ng katuray, indigo fera o kaya naman malunggay. Ibig sabihin, hindi supisyente na damo lang ang papakain sa ating mga alaga. Sa pastulan, madalang ang legumbre. Ingat sa magnanakaw. Dahil nakatali ang inyong kambing, madali na itong nanakawin. Ang pagtatali ay paraan lang para hindi makapanira ang inyong alaga, pero hindi ito dahilan para iwanan natin ito. Tandaan mga ka-sideline, ang magnanakaw, ang binabantayan ay yung may-ari ng kambing. Kapag nakatalikod ka na, malamang iyon na ang hudyat ng pagkuha nito sa kambing mong nakatali. Oh my God! Heat stroke. Ka-sideline, ang kahuli-hulihang paalala namin ay ang pagkakataon na ma-stroke ang inyong kambing dahil sa sobrang init. Ang kambing ay kailangan din ng may masisilungan sa oras na makaramdam ito ng init. Iwasang ilagay ang ating alaga sa lugar na may init. Ang 4 hanggang 5 oras na nasa pastulan ay supisyente na. Huwag natin silang iwanang nakatali buong araw. That's right! Para malaman kung ano ang inyong magagawa sa oras na na-stroke ang inyong alaga, i-check na lang po ang link ng video patungkol sa stroke. Makikita nyo yan sa description box sa baba. Alright! Ka-sideline, bukod sa aming Facebook page, inaanyayahan po namin kayong i-message din at i-follow kami sa Shopee at Lazada. I-search at i-type lang po ang Mang K Agriventures. Ka-sideline, nais po namin i-shout out sina Mark Anthony Granada, Emmanuel De Leon, Celso Andeza, Raul Alforte, Ching Lopez, Roslyn Nolas at Daniel S. Miguel. Ka-sideline, kung nais po nating itali ang ating mga alaga sa pastulan, tandaan, habaan po natin ang tali para mas malawak ang kanilang makainan. Pangalawa, huwag natin silang itatali sa iisang lugar lamang. Pangatlo, huwag naman po natin silang itali ng buong araw. At pang-apat, remember mga ka-sideline, hindi po sapat na damo lang ang ipapakain natin.
Pagkatapos natin silang itali sa pastulan, tayo ay kumuha pa rin ng mga legumbre na maibibigay sa ating mga alaga. At kung wala kang legumbre, well, available na ang ating katuray sa ating Shopee na Mang Kay Agriventures. Samahan nyo kami mga ka-sideline sa aming mga susunod pang mga videos dito sa channel. Mag-subscribe na dito sa ating channel na sideline.ph. Kami po ang inyong lingkod at ka-sideline na si Aga kasama si Mang Kay para sa sideline.ph. Happy goat farming mga ka-sideline!